Mapagpalang araw sa inyong lahat and welcome back dito sa aking YouTube channel. Ngayong araw na ito, nakikita nyo naman meron akong mga inihandang mga sangkap na ating gagamitin. Ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay isang protection at pangontra na ilalagay po natin diyan sa inyong Pintuan, o kaya sa inyong bintana hindi po natin maiiwasan sa ating buhay sa araw-araw na maka-encounter po tayo ng mga negative na tao sa ating paligid sa ating mga kapitbahay o kaya mga negative energy dahilan kung bakit ang bigat-bigat pumasok ng swerte diyan sa ating bahay at kung minsan ito ay kakaapekto din sa ating pangaraw-araw na buhay so nakikita nyo naman naghanda po ako ng isang orange maghahanda po kayo ng isang orange hindi po kailangan ng mamahaling na orange Maliit na orange, enough na po iyon. At naghanda din po ako ng asin. Ayan, dalawang klase po ng asin ang aking inihanda. Meron pong Himalayan salt at meron din namang normal na asin. Ito po yung normal na asin rock salt na nabibili natin sa palengke. So, mamili na lang po kayo sa dalawang ito kung ano po ang inyong gagamitin. Kung meron po kayong Himalayan salt, pwede pong Himalayan salt ang inyong gamitin. At kung ang inyo namang asin diyan ay as a normal asin, ay pwede naman po iyon ang inyong gamitin. Naghanda din po ako ng puting papel na ginupit ko po na maliit. Itong nakikita nyo po, ayan, naghanda po ako ng 3 pero isa lang po ang gagamitin ko dyan para mas malinaw po. Ayan, tatlong papel po or isang papel or depende sa dami ng pangalan na inyong ilalagay dyan. At syempre kung may papel, maghahanda din po tayo ng ball pen. Itim na ball pen po ang ating gagamitin kahit marker. At meron din po akong inihanda na red ribbon. Kung wala po kayong red ribbon, pwede naman po ang pulang tali. At kung wala naman po kayong pulang tali, pwede naman ang pulang sinulid. Basta ang importante po, ito ay kulay pula at haba-habaan nyo po. Kasi pa para maitali nyo po si orange. At optional naman po ito kung meron po kayong red na pouch na katulad na pinapakita ko sa inyo organza. Kung meron kayo dyan kahit luma na na magagamit or katulad nito na red pouch. Pwede din po ninyo yan gamitin. Iyan po ay optional. Depende sa inyo kung gusto nyong ilagay yung orange na yan sa loob ng red pouch. O gusto nyong isabit iyan na gamit lang ang pulang ribbon. So, an paano nga po ba natin gagawin itong ating pangontra na ito? So, unang-una po ay kukuha natin ang ating ball pen. At gamit po ang ating itim na ball pen, isusulat po natin ang pangalan nang taong napaka-negative sa buhay mo. Ano? Yung kahit wala ka namang ginagawang masama, ay talaga namang uh, palagi kang chinichismis, palagi kang sinisiraan, or kung ano-ano pa yung mga ginagawa sa inyo. So, isusulan nyo po ang name at apelido ng taong yon At gamit din po ang isang papel na ito, hindi lang po isang pangalan ang pwede nyong isulat. Kahit ilang pong pangalan ay pwede nyo pong isulat dito sa isa hang papel na ito. So kaya naghanda po ako ng tatlong papel kung napakarami po ng na mga taong gusto nyo uh, i-mention yan para maprotektahan kayo sa lahat ng mga negative na pwedeng idulot nila sa inyo ay pwede po kayong gumamit ng isa o dalawa o tatlong papel. Depende po sa dami ng pangalan na inyong isusulat diyan sa puting papel na iyan and uh, kapag naisulat nyo po ipo-fold po natin ito Ayan, nakikita nyo naman pina-fold ko po ito ng maliit. Ayan, kahit isang uh, isa o dalawang fold ay pwede po. Ayan, kung medyo malaki pa po iyan, pwede naman pong i po natin muli ito ng isa pa para mas lalong lumiit. So, depende po sa inyong pagtutupi diyan sa papel. Basta make sure na ito po ay magkakasya po diyan sa loob ng ating orange. Ngayon, kapag naisulad nyo na po yung papel, nakikita nyo naman itong orange ay hiniwa ko na sa gitna. Ngunit hindi ko po ito kinat nang lubusan ayan hiniwa ko lang po ito para ito ay bumuka itong ating orange na gagamitin. Ayan, ganyan po ang magiging hitsura niyan. At yung asin na nakahanda po natin ay ilalagay po natin yan diyan sa loob ng orange. Ibubudbud po natin yan. So, ang gagamitin ko po ngayon na Himalayan salt. Yan, nakikita niyo po nilalagay ko po ang Himalayan salt diyan sa loob ng orange. Ang dami po ng Himalayan salt ay depende po sa kung gaano karami ang magkakasya po din sa loob. At na mas mainam din po habang nilalagay natin yung asin na yan or Himalayan salt ay banggitin po natin na ito ang asin na magpoprotekta sa akin at sa aking pamilya ano sa kung ano man ang gusto niyo protectionan sa inyo at itong papel na ating tinupi ay ipapasok po natin diyan sa loob ng orange sa ibabaw po ipapatong po natin diyan sa ibabaw ng asin na ating nilagay. So, mas mainam din po bago nyo po ilagay itong ating puting papel na ito na may mga pangalan ay i-wish nyo po ano, na ang mga pangalang nakasulat dito ay uh, hipuin. Ika nga na sila ay maging mabait sa iyo, maproteksyonan ka nang ginagawa mong pamproteksyon uh, na ito sa mga taong ito na nakasulat yan sa iyong uh, puting papel. So, iyan po ang inyong mga hiling. Depende po sa kahilingan nyo. Unlimited po ang ating mga kahilingan. Take your time. At ipapasak na po natin yan. Diyan sa loob ng orange. Ayan, nakikita nyo na ano. So, makikita nyo meron siyang konting awang. Okay lang po iyon. At kukuhanin na po natin ang ating red na ribbon. And, uh, syempre, red na ribbon, itatali po natin yan. Ano, kayo na po ang bahalang dumiskarte kung paano nyo po ito itatali. Basta make it sure. Na ito po ay hindi malalaglag kapag ito po ay inyong isinabit So, this is my way Kung paano ko po itali Ang aking pangprotection na ito Na isasabit ko po sa pintuan at sa bintana Pwede po sa pintuan, pwede din po sa bintana So, depende po kung saan nyo po ilalagay Ayan, at uh, kung ayaw nyo naman na mapansin ng ibang tao, bakit may orange na nakasabit dyan sa inyong uh, pintuan, pwede naman pong ibalot nyo sa pulang tela, ano? O kaya yung pinakita ko sa inyo kanina na red uh, pouch. Any kind ng red pouch. Basta uh, kung meron kayo dyan or lumaman yan, pwede nyo pong gamitin niya. Kung tela lang po, meron po kayo dyan, pwede din. Kung may panyo po kayo na kulay red, pwede din po iyong gamitin. Ano, yan naman po ay depende sa inyo kung gusto nyong balutan. Kasi para nga hindi siya palaging napapansin. So, ito na po ang hitsura ng ating protection at pangontra diyan sa inyong bahay. Yan, pinapakita ko rin po sa inyo. Pwede nyo pong ilagay yan sa loob. Katulad po nito. Ayan. Kasi kakaiba po kasi kapag nakalagay po iyan diyan sa pouch, hindi po mapapansin ng iba. Bakit may orange diyan nakasabit sa inyong pintuan o bintana? Ano, so kung wala naman po kayo nito, pwede naman pong hindi po kayo gumamit nito, isabit nyo na lang po iyan, red na ribbon na may nakataling orange diyan sa inyong pintuan o kaya naman sa inyong bintana. Mamili po kayo kung saan nyo po gustong isabit iyang inyong pangproteksyon at pangontra na yan. Ang ating pong pangproteksyon na ito ay mainam gawin sa araw po ng Martes at Biyernes. Anumang oras ay pwede nyo po itong gawin. Pwede po sa umaga, sa araw o pwede din naman sa gabi kung wala kayong time sa araw. At uh, ito po ay ilalagay nyo po dyan, isasabit nyo po dyan. Mainam din po na kapag isasabit natin dyan, patuloy pa rin po ang ating pag-wish. Ano? Kung ano man ang gusto nyong i-wish. Mga pangalang nakasulat diyan sa inyong papel na ipinasok nyo po diyan sa loob ng orange. Mas mahalaga po ng ating mga wishes ay para sa kabutihan. Ano? Para maging mapayapa ang inyong pamumuhay sa araw-araw. Ang paggawa po ng mga proteksyon na katulad nito ay hindi po masama lalo na kung ang hangarin mo ay para sa kabutihan ng iyong kapwa at higit sa lahat sa ikapapayapa ng iyong pamumuhay. Kasi alam niyo po ba kapag tayo ay nabubuhay na puro na lang negative ang nasa paligid natin kahit tayo mismo ay naaapektuhan ng pagiging negative nila. Kaya ito pong aking itinuro sa inyo ngayong araw na ito ay depende po sa inyong paniniwala din. Ano po, kailangan naniniwala kayo na talagang kapag ginawa nyo po ito ay magdudulot po talaga ito sa inyo na magandang resulta. And I hope naman na kung gagawin nyo nga po ito ay talaga namang ay maramdaman nyo po talaga yung sinasabi nating protection dito sa ating pamproteksyon na ginawa. Higit sa lahat, huwag nyo rin pong kalilimutan ang magdasal araw-araw, magpasalamat at humiling sa ating poong may kapal. Siya pa rin po ang masigit na makapangyarihan at makakagabay sa atin sa araw-araw basta tayo po ay may malakas na pananalig sa Kanya pagpapalit po nito ay pwede nyong gawin sa tuwing ito ay matutuyo itong orange na inyong sinabit. At kung talagang ito ay may epekto sa inyo, pwede nyo po itong gawin pa ulit-ulit. Papalitan nyo lang po siya ng papalitan, itatapon nyo po ang kanyang pinagpalitan at gagawa po ulit kayo ng panibago at isasabit nyo po. Naway no makatulong po itong aking i ito sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, please don't forget to like my video at kung kayo po ay hindi pa nakaka-subscribe dito sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan na i-click ang subscribe button. ganun din po ang ating Facebook page. Huwag nyo pong kalimutan na i-follow ang ating Facebook page, my my OFW life. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I hope magkita-kita po tayong muli hangga sa mga susunod kong video. 'Yung mag-iingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye-bye po.